And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret Files. Ibinibayan ni Papa yung short ng kapatid kong si Maria. Hinding-hindi ko makakalimutan ang nasaksihan kong ginawa ni Papa. Oo, ibinaba ni Papa yung short ng kapatid kong babae. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ace. Mas nakatatandang kapatid ni Maria. Mahal na mahal ko ang pamilya ko. Lahat ng gusto ko, ibinibigay ng mga magulang ko. Lalong-lalo na kung para sa aming dalawa ni Maria. Alalang-alala ko pa. Hating gabi na. Mahimbing kaming natutulog ng kapatid ko na si Maria. Nang biglang pumasok si Papa sa kwarto namin. Naririnig ko ang yapak niya papunta sa amin. Dalawa ang higaan sa loob ng kwarto namin ni Maria. Isa para sa akin at isa para sa kanya. Nakatalukbong ako ng kumot. Pero naaaninag ko na nilapitan ni Papa si Maria. Si Papa ay nakasuot ng puting sando at naka-boxer shorts. At nagulat na lang ako sa ginawa niya. Dahan-dahan niyang hinuhubaran ng shorts si Maria para hindi magising. Habang binababa ni Papa yung short ng pinakamamahal kong kapatid na si Maria, hindi na ako nakapagpigil pa. Bumangon ako at sinabi kay Papa, "Pa, anong ginagawa mo?" Ang sagot ni Papa, "Shh! Huwag kang maingay, anak. Matulog ka na lang dyan." Natakot ako kay Papa. Sinunod ko siya. Nagtalokbong ako uli ng kumot. Pero, nagkunwari lang ako na bumalik sa tulog. Akala ko ihihinto ni Papa ang ginagawa niya sa kapatid ko, pero itinuloy pa rin niya yung ginagawa niya. Hinubaran niya si Maria at bumungad sa kanya yung kuwan. Alam niyo na, dahan-dahan niyang ibinuka yung dalawang hita ng sarili niyang anak. At hindi na ako ulit nakapagpigil pa. Tinanggal ko ang kumot sa katawan ko at sinabing, "Ano pong gagawin mo sa kanya, Pa?" At sinagot ako ni Papa ng, "Shh! Huwag kang maingay. At mabuti pa matulog ka na." Matapos ibuka ni Papa ang dalawang hita ni Maria, agad niyang sinimulan ang balak niya hanggang sa matapos siya. Nagawa niya pang ibalik yung short ng kapatid ko sa katawan niya. Hindi man lang nagising si Maria na para bang walang ginawa ang Papa namin. At nagulat na lang ako sa sinabi ni Papa. Ay, sa wakas natapos na din. Walang kahirap-hirap.
Hindi man lang siya nagising. Nang biglang pumasok si Mama sa kwarto namin. Salamat sa Diyos. At narinig ko na lang si Mama na nagsalita. At ang sabi niya kay Papa, "Hoy Berto, napalitan mo na ba ng diaper si Maria?" At ang sabi ni Berto, "Opo, asawa ko, daming ang tae eh." At ang sabi ni Mama, "Mabuti naman kung ganon. Kapag di mo sinunod yung utos ko, hindi ka makakaskor sa akin."